Tapos dyan, interlock nila dyan sa ano yan para naka-clamp. Naka-clamp yung poste dito sa ano, sa poste rin dito sa biga para nahihila niya yung Para matapos natin maglaba. Kahit tayo tapos trabaho. Ganito ang buhay na. So tayo lang yung stay dito, dalawa lang kami stay yung ano dito, yung bantay, tapos ako. Kasi ako, hindi naman ako pwedeng umuwi pa ng Balatan. Kailangan naman pag-start na yung nilagay natin. So sa ngayon, ayun naman ang nilagay natin kasi ano yung muna natin sa ano, sa biga. Biga na muna yung natin. Kasi yung so good morning mga Karagon. Yan. So good morning mga Karagon. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. So good morning mga Karagon. Ngayong araw na to ay Martes ng umaga. So time check natin is 6:06 ng umaga tayo mga Karagon. So kahapon nung pagbalik natin dito sa Matakon galing Balatan, so grabing hirap ng inabot ko, sakit ng katawan. Alam nyo kung bakit mga Karagon? Dahil kung hindi nyo pa napanood yung vlog natin kahapon, yung sanulubong ako ng baha na malakas, ayan, panoorin nyo yan. So grabe talaga mga Karagon yung inabot kahapon. So dahil galing Balatan, pag-alis ko pa lang ng Balatan dun sa amin, talagang lakas na ng baha sa amin. Tapos dito pa sa ano, dito pa sa banda dito sa may bato, punta dito na sa Libon. So umikot ako ng umikot dahil puro baha yung dinaanan ko kahapon. So grabe. So hirap ng dinaanan ko kahapon dahil umalis ako kahapon dun sa amin sa 5:30. So nakarating ako dito mga 10:45 na ako nakarating dito. So grabe. So dati kasi yung biyahe ko lang dito 1 hour lang yung biyahe ko, o kung minsan di abot ng 1 oras. So kahapon, so grabe yung dinanas, umabot ng ilang oras yon, 6, 7, 8, 9, 10, almost mag 4 hours yung biyahe ko kasi umikot ako, layo ng inukot ko. So basang basa ako kahapon ng maha. Yung iba mga kasamaan ko na nakasabayan din, hindi na tumuloy dahil sobrang baha. Lakas talaga ng baha. So yun, kung hindi nyo pa nyo nakapanood kahapon, panoorin nyo na para makikita nyo doon. Tsaka kaya ngayon medyo napuyat ako kagabi. Tapos nag-edit pa ako noon, in-upload ko pa, kaya medyo Wag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. sakit ng katawan natin.
So ngayong araw na to ay mag-umpisa naman tayo dito sa ginagawa natin dito sa Matakon. So pero bago ang lahat, siyempre sa spa lang naman, mag-aano na tayo, mag-almusal, tapos maliligo. So, siyempre maglalaba tayo dahil nung umalis tayo dito kahapon, ay nung Sabado, umuwi tayo ng hapon. Di ako nakapaglaba. So mahirap pag wag din nakapaglaba dahil natambakan ng labaan. So siyempre di naman tayo makapaglaba dahil umuwi ka nung Sabado. Ngayon tayo maglalaba, ngayong umaga na to. Kahapon sana maglalaba ako dahil half day lang yung pinasok ko. Tinamad ako makuragon kasi pagod. Latang-lata ako sa biyahe. Kaya di ako nakapaglaba. So ngayon maglalaba tayo dahil maaga pa naman. Pasok ko 7:30. So maaga pa. May chance pa ako maglaba. Kaya maglalaba muna tayo bago tayo maligo. Siyempre. Sana all. Siyempre. Ayan. So ngayon mahirap sa mga construction natin dyan. Sa lahat ng mga nagtatrabaho, mga urago natin dyan na walang naglalaba ng mga kundi yung sarili lang. So mahirap talaga kasi tayo mga lalaki, hirap tayo maglaba. Alam naman natin yan, lahat ng mga kalalakihan dyan talagang till it's cool, just cool, into the mouth. Nice. hindi naman siguro lahat may katamaran maglaba. Kaya, dahil ako na experience ko kasi alam mo na talagang sa lahat ng trabaho, paglalaba talaga ang inaayawan ng mga kalalakihan. Kaya yun, medyo may labahan tayo. So yan, ito yung ginagawa natin dito. Yan, gumawa na rin ako kapon doon, na-continue ko na yun sa dulo na yun. So yan kasi ginagawa ko muna dyan, naglagay muna ako ng mga railing, pagpapatungan ng biga. Pagpapatungan muna ng biga yung mga binubuo ko bago ako naglalagay dito sa mga gitna, yung tukod ng buhos ng slab. Hindi ko pa nilalagay kasi binubuo ko muna yung yung lahat ng biga. Pag nabuo na natin yan at nalagyan na natin ng railing, lagyan na natin ng sa biga kasi yung materials kasi dito na 2x3 baka in-estimate kasi na baka kumulang, kaya railing na muna ang pinaghandaan para may kabit na yung mga pamorma sa railing. Kaya yan na muna pinaghandaan natin. Tapos pag na-kompleto na yung mga scaffolding na yan, pag na-kompleto na natin yan, so pwede na tayong lagay ng mga tukod sa pang slab na yung nilagay natin. So sa ngayon, ayan na muna ang nilagay natin kasi yun muna natin sa biga. Yung biga na muna ang inuuna natin dyan. Para kasi yung na kasi tayo naabutan na ng bakal. Sino na kasi yung bakal So inaabol ko rin para makasabay tayo. Yan. So wala pa yung mga kasama natin dyan ngayon. Nasa sa kanila pang mga bahay kasi uwian sila. So tayo lang yung stay-in dito, dalawa lang kami stay-in. Yung dito, yung bantay, tapos ako. So, kasi ako, hindi naman ako pwedeng umuwi pa ng Balatan. Kailangan naman galing dito, uwi pa ako ng Balatan. So sakit naman ng katawan ng kabiyahe. Kaya stay-in na lang ako. Lalo na ngayon, tag-ulan. So mahirap. Ang kaanoan pa dito kasi hapon sobrang init ng panahon, tapos pagdating ng alas 3 ayan na yung ulan, bumubuhos na. So syempre tayo bilad na sa init. Grabe na yung init ng pinagdaanan natin maghapon, tapos bilang uulan. So abutin natin sakit. Kaya grabe sakit sa katawan mga kurago ng pag-construction, lalo na kung tayo hindi mga sanay. Kaya sa mga kapwa natin dyan construction na mga urago natin dyan yan, saludo ko sa inyo at shout out sa inyong lahat dyan. Sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon dahil pare-parehas tayo mga nahihirapan sa katrabaho, lalo na kung ganito pa lang na structural pa lang, foundation, bubuuin pa lang, mahirap para sa atin kasi ulan init kadanasin natin dito. So
Ayan, hindi lang sa mga construction natin dyan. Sa lahat ng mga urago natin dyan. Shout out sa inyo lahat. Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo para puro pares tayo, malagaan natin ang ating mga pamilya, mga mahal sa buhay. Sana ay lagi tayong malakas para mamuhay tayo ng hindi nahihirapan. Kasi kahit tayo naghihirap, dapat wala tayong mga sakit. So ayun mga uragon, COVID. Hindi ka dito COVID. Pala si COVID natin, COVID. Balik ka dito. Kasi itong kaso na to, nung umalis ako dito, talaga, ulit pa. So, ngayon, laki na. Yan. So, yan mga uragon. Maglalaba muna tayo para, para may sampayan natin at matuyo na. Para mamaya, kunin na natin, baka kasi alas 3 na naman umulan, makahabol tayo ng init kasi maganda nga yung sikat ng araw yun, yun sumisibol yung sikat ng araw dyan. So para maganda yung panahon ngayon, pero alas 3 na naman baka umulan. So kaya rin tayo, pasiguro na tayo para para makapatuyo na tayo ng ating damit. So baka maubos yung damit natin, hindi tayo makapagpatuyo. So yun mga uragon, na bago tayo maglaba, sayang muna tayo ng kanin para matapos natin maglaba, kain tayo tapos trabaho, maliligo. Ganito ang buhay ng isang construction workers. Yan. Saing. Hindi wala tayong kasamang katulong. Katulong tayo dito. Magta. Ayan, ito. Kape. Ubong. So kape. Yan, kape. Hindi pa tayo nagmumumog kape agad. Jelas mo. Hindi pa nagmumug kape. Kape na agad. Jesus. Bao. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Okay na yan.
So yan mga orago na hindi na tayo nakapaglaba kasi maagang dumating yung mga kasama natin dito. Pero nakaliko tayo. So Uumpisa naman tayo magtrabaho ngayon dito sa sa tigis kapuldingan natin. Yan, umpisa naman natin. So dito na tayo, dito banda. So dito na tayo, yan. Bali nakalagay na tayo lahat diyan, no, sa na yan. Gitna. So i-continue natin to. Itong ginagawa natin na yan, papunta dito sa para magkaroon na rin yun ng lagyan na din natin ito ng railing, malagyan na rin yung kanto na yun punta dito. So yung mga nagbabakal, ayan, papunta na rin sila dun, punta dun sa dulo, tapos dun continue na rin nila yun. Habang ginagawa nila yun, yung iba naman dun sa may ukay, dito sa nag-ukay, mga 1 linggo pa siguro yun ako kayan dyan. So dito biglang tumibag yung inukay dito kasi nung Lunes malakas yung ulan kaya tumibag. Yan. Kaya inukay ulit. Mga pirang aldawon pa yan kaya? Sarong simana pa, no? Bulan pa ini. Oo, 1 buwan pa. Pwede na! So di natin na-continue itong binubuhusan dito dahil kulang yung buhangin. So bali dumating na yung buhangin kaso di pa makapagbuhos dahil may mga ginagawa pa. So baka next week buhusan na to. So doon naman tayo sa dulo gagawa. Dito tayo gagawa. Continue na natin to, punta doon.
Yan, tapos na dyan. So, sunod natin dito. Dito na. Sa kabila. Yan, sunod natin.
So yun mga kuragon, alas 5 na. Alas 5 na naman, uwi na. So ito na yung aming natapos ngayong hapon. Ngayong maghapon at ito na yung nagawa dito sa Matakong project. So hanggang dito lang ako kasi mayroon pa ditong hindi nabubuhusan. So bali hanggang dito lang muna tayo. Naglagay tayo dito ng hatak ng tansi dahil sa may biga pa dito, cross beam punta dun. So kailangan makuha natin yung tamang tamang set ng ng biga. So ano yung natapusan. Ayan. Tapos yung dito, yung ginawa rin ditong inukay, si dalawa lang ang umukay. So ito na yung nagawa nila. Ayan. Bali yan yung pantay niya. Nasa 2 meters yung taas niyan. Galing dito sa may lupa sa taas. So 2 meters yung lalim niyan. So bali ito pa. Okay na to, ito pa yung ukayin. Nakakalati pa lang sila. So dito pa kalati. Ukayin pa yan. So dito na naman kuragon sa bakod. Ito naman yung nagawa nila. Kung yung nakaraan na pinakita ko sa inyo to, kung ano pa lang, may poste pa dyan hindi pa nabuhusan. So ngayon nabuhusan na nila kasi may mga inakot na sila dito grabas saka buhangin. So ayun, nakapagbuhos sila. Yan na yung nagawa. Nabuhusan na yung poste. So ginawa nila dito kasi masyadong medyo may katasan din to, baka bumigay lang dun sa baba kasi medyo mataas na yon. So naglagay sila dito ng papunta dito. So bali nagkaroon sila dito ng buhos poste para di bumigay dun pag malakas yung ulan, o kung mag-ano naman yung sa baba di mahila. So nakaklam siya dyan. So yan. Tapos dito naman, ito na yung nagawa nila dito sa ito. So kung napakita ko sa inyo na hukay pa lang yan. So ngayon din, yan na yung itsura. Nakapagbakal na sila dyan. Yan. Kaya bali bukas magbubuhos sila dyan. Bali yung iba dito muna mapupunta yung kasamahan ko dahil magbubuhos bukas. So yun, i-update ko kayo dyan bukas kung paano na pagbuhos nila dyan dahil kailangan kasi tumabakura na papunta sa kabila para kasi paggabi medyo delikado kasi ang sitwasyon dito, baka pumasok. Kaya ayan, nakapag na dyan, babakura natin paikot. So yung mga kurago na, hanggang dyan na lang ating video. Supportan nyo pa para tuloy-tuloy mo pa-upload natin. Almost inaaraw-araw ko pag-upload para may mapakita ko sa inyo, may pakita ko yung kung anong kaganapan dito sa construction dito sa Matakon, at pinapakita ko sa inyo yung mga gawain ko, kung anong mga pinagagawa ko sa maghapon na pagtatrabaho natin at kung saan tayo pumupunta. Yun, ipapakita ko sa inyo lahat kung anong mga ganapan. So ayan, maraming salamat sa sumusuporta sa akin. Sa mga basher natin dyan, maraming salamat sa inyo dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi ako magpupursige sa pag-vlog. Ayan, maraming salamat.